my gosh, kailangan pa atang lutuin to. Why? Good morning everyone! Welcome back to another vlog! So today guys is a day off. Actually, not an official day off kasi nakipag-swap lang sa akin yung isang head nurse namin. Tomorrow will be my 16 hours na duty pero ngayon parang magiging day off ko na rin siya. Let's make this day productive. Though late na ako nagising na ako sa tawag ni kuya dahil dun sa pagkikipag-swap niya. And last night guys, medyo napuyat ako kasi I started watching another K-drama. Actually, kakatapos ko lang ng 2 K-drama, tapos nanonood ulit ako ng ngayon. Yung natapos ko nung last was Rich Man, tapos tinapos ko yung, kasi kakatapos lang talaga niya yung Angel's Last Mission, which is Love. So guys, nakakaiyak yun, panoorin niyo yun. I recommend kapag gusto niyo na medyo rom-com, na may pagka-drama, ganun. Alam mo yung love talaga is self-sacrifice, parang ganyan. Maganda siya. So, ngayon ang pinapanood ko naman Her Private Life because yung bida doon na babae, siya yung partner ni Park Seo-joon noon sa sa What's Wrong with Secretary Kim. Ewan ko, bali-balita siya daw yung talagang official na girlfriend ni Park Seo-joon. Oh my God, oppa! Kinikilig talaga ako lagi kay Park Seo-joon pero hindi si Park Seo-joon yung partner niya doon, but it's okay. Maganda naman yung story niya. Let's make this day productive. Mag-ayos-ayos muna tayo dito. Ayos muna ako dito sa kwarto ko ng konti. Kakain and then maglalaba habang may araw pa kasi may bagyo ata ngayon guys. And then film and edit na. Hopefully mamaya mag-film ako walang ulan kasi maingay pag may ulan. Hey guys, I just got back home and ang ginawa ko, pumunta kaming gym ng kawork ko ni Jerome and his friend. Ayan, so pumunta kaming gym tapos after ko nag-gym, umuwi na kasi sila. Kailangan ko mag-grocery, sabi ko kasi, ang tawag nito, wala na kaming stock dito sa bahay. Ang laman na lang ng ref namin is karne and all that, pero wala na kaming gulay, ganyan, wala nang pang fast food si Len. So, nag-grocery muna ako. Kasi malapit naman sa gym is the CSI Mall. So, pumunta ako doon. And after that, pumunta pa ako ng Save More. Pero unahin muna natin yung mga nabili ko sa Save More. Kasi, oh my gosh. Ito yung mga nabili ko guys sa Save More. Bumili ako ng sabon na Ariel. Ayan, pangbabad sa mga white uniforms. And then, Ponds. Ayan, na facial wash. Kasi naubos na yung facial wash ko. Pero may ipapadala pa naman daw yung company na nag-ano sa akin. Na another facial wash. So, by next week siguro meron na yon. So, sakto. Kapag paubos na. Kung hindi pa mauubos, I mean, yung facial wash ko. And then, I got here, naku, buti kung hindi. I got here eggs, guys. 1 dozen of eggs. The SM bonus na Farm Fresh. Check na natin. Alam nyo, hindi ko to nakita na chinek niya. Kung may basag, pero feeling ko naman wala siyang basag. Or wala siyang crack. One time kasi may nabili kami, guys, may crack. So, sayang. So, my bill in Save More is 783 pesos. Ayan. Tapos, bumili ako ng chicken, guys. Ito yung value chicken ba nila? Parang 100 plus lang to eh. Parang 100, wala pang 150. No, 150.50. Ito yung kapag ang 1 kilo niya is 125, pero 2 chicken yung laman niya kasi maliliit siya. So, 150 pesos, 1.2 kilograms. Ayan siya. Saan kita ilalagay? Next is this one. This was my favorite coffee nung talagang malakas pa ako mag-coffee. This is the Nescafe na blend and brew na strong. Pero ito kasi, naging favorite na rin kasi siya ni mama ko. Kasi parang alam mo yung parang na-brew talaga siya from the coffee shop. Ganun. Parang bagong brew lang siya yung lasa niya. So, ito yung favorite ko noon. Naging favorite din siya ni mama ko. So, nung may nagbakasyon, nung pinadala yung iPhone ko ata, parang nagpabili din siya ng Nescafe na ganito. Pero dahil ngayon, sabi ko, umuwi yung uncle namin, wala daw siyang dadalhin pabalik, ang lalaki daw ng luggage niya. So, magpadala daw ako ng marami-rami. So, padala ko ng coffee. Ayan. And then, ito guys, yung favorite ko na, hindi naman palaman, pero pang add-on ko sa bread kasi ito, this is the Star Margarine na garlic flavor. Gustong-gusto ko kasi guys yung
garlic bread nila sa ano bang pizza, ano yun, shop yun. Greenwich, yun. Gustong gusto ko kasi yun, kaya bumibili ako ng ganito. Pag tinotoast ko yung bread ko, gusto ko ito lang. Tapos yun na, wala lang. Yung garlic, ano lang, taste. Yun lang yung gusto ko. Yan yung nabili ko. And then, meron pa pala, from Save More, I got this. What did I buy? Ito yung free ko. Hindi ko alam kung bakit may free ako. Pero mamimili ka ng ganito, tsaka tag, tsaka battery. Ito yung pinili ko na lang kasi mas magagamit ko naman to panglagayan ng tubig kapag mag-hike or what. Para ito lang yung ilalabas ko. Sasalinan ko na lang siya ng water. Parang isang baso lang naman kaya niyang ikarga. Kasi ayoko naman ng bag tag. Yung pag magta-travel ka, tapos nakalagay yellow tag winner. Ganito kasi siya, oh. Kaya ayoko yun. Tapos, bumili pa ako ng hala, no, I'm sorry, Antanani. Eto guys, yung Coco Crunch. Yung Coco Crunch na tinitingnan ko kanina, wala siyang ka-free. Tapos nung kinuha ko na, uy, may Coco Crunch sa likod, may dalawang Chucky na free. Ito na yung kinuha ko. 199 pesos ata to. May dalawang free na Chucky na tig 110 ml. Tapos, meron siyang instruction for the airplane dito. May pa-airplane siya. Si Antananing gusto niya kasi nagpapapadala siya ng Coco Crunch. Madami naman daw cereal doon, pero gusto daw niya ng Coco Crunch. And then, let's go naman to CSI Mall. Outside the CSI Grocery. Ala, napipi na yung bread. I got a bread from Goldilocks. Actually, hindi ako bumibili doon, guys, kasi 65 pesos to. Mas mura yung new bake kasi parang 30 plus lang, 40 plus lang yun. Hindi ko kasi na-expect na pupunta pa pala akong Save More. Doon na lang sana ako sa Save More bumili. This one is 65 sandwich bread. Yung isa is 72 pesos. Ito toast ko lang naman siya. I don't need yung super soft na bread or what. Kasi ito toast ko lang din naman siya. Hindi kasi ako masyadong kumakain, guys, nung fresh na bread. Mas gusto ko yung toasted. And then what I got from CSI, may nilagay pa ako dito sa backpack ko kasi may backpack akong pumuntang gym. Eto guys, bumili ako ng apple and cranberry juice. Ayan. Ito yung mga gusto ko kasing juice. Hindi naman, parang mas healthy lang compared to other juices, yung mga tinitipla or what. Pero, mas mahal siya. This one is 197 pesos. Wala nang ganito kasi sa ano guys, sa Save More. Dati sa Save More ako bumibili niyan. Wala na siya ngayon. Tapos, ano pa bang binili ko dun? I got Gatorade na grapes. Ay, naku. Ang funny nang nangyari kanina sa gym bat. Hindi ko na masyadong kukwento kasi mapapahabat ng video natin. Tapos, meron din akong Gatorade na tropical fruit. Ito, dalawa siya kasi kung hindi madodrawing yung lakad namin next Sunday, ito, dadalhin ko siya. I need this. Say, I've learned my lesson in Baguio when I passed out. Nag-passed out ako and a while ago, I almost passed out na naman. So, I need that. Ito na yung other grocery ko from CSI Mall. Grabe guys, ang bigat. Ito, nagdala ko ng sarili ko na eco bag. This is from Ace Hardware. Gusto ko kasi dito, meron siyang short na handle para kapag nakaganon ka or meron siyang long handle para pwede mo siyang i-shoulder bag na ganyan. At least, hindi siya masyadong, mas comfortable siya kung anong gusto mong hawak. Yeah, so, bumili ako ng Dato Puti soy sauce. You know, our staple for the dogs. Ayan, Dato Puti. Because they always eat adobo. Chicken head adobo. And then, I got here, ito kasi guys, nilalagay naman namin sa mga shake namin. This is the Bear brand na with real strawberry. Yan. So, may strawberry pa naman ako dyan na frozen strawberries. Pero, hindi ko kasi gusto yung lasa niya, guys. Para siyang kalawang, ganun. Binili ko din yan sa Save More, yung mga frozen. Pero, hindi siya ganun katamis. So, ito na lang yung nalagyan namin. Dati, guys, fresh milk yung binibili ko. Kaso, kapag hindi kasi kami consistent na gumagamit ng milk, nasisira siya kahit nasa ref na siya. So, ito na yung binibili namin. Para isang ganito, isang timplahan. Isang shake, ganyan. Tapos, bumili ako ng hotdog para kay Len. Kasi, syempre, estudyante, mabilisan yung mga niluluto niya. Ito, tatry naman namin. This is the Vida hotdog. Yan, para naman maiba din. Hindi ko alam kung masarap to.
Basta tinignan ko lang yung walang pork. Yun lang. So, ito lang yung isa sa mga walang pork na hindi pa namin natitikman. So, let's try. Ito yung jumbo ata eh. Yeah, jumbo na 24 pieces lang siya. Pero 1 kilo na. Yan. And then, I got this cooking oil. Ito naman guys, super savings kasi siya. Kasi CSI, yung mga generic ng mga store, like for example, pupunta kang Watsons, you will buy generic product of Watsons. Pag sa Save More ka naman, bili ka ng mga generic products ng mga na Save More, ganyan, para mas mura. So, I got this one. Di naman kami very, sa cooking oil namin. I don't think na kailangan ko pang mag super duper healthy way. Kasi in the first place, Prito is not healthy. So, bumili pa ako ng Canton. Eto guys, hindi talaga ako man-noodles. Parang pag bumibili ako ng kumakain ako ng noodles, masama lang din ang pakiramdam ko, masama lang din ang loob ko kasi nagigilty lang din ako. So, yung noodles namin, sobrang kapag tamad na talaga kami magluto or wala na kami makain yan. Yan, eto, 4 lang binili ko kasi hindi talaga ako, pag ramyon, sige, pwede pa, medyo hindi ako nagigilty, pero kapag mga ganito, same lang naman, pero I see to it na I only eat noodles once a week. So, yun. Kasi noodles is not healthy. Noodles has a lot of, instant noodles has a lot of salt, which is not good for my kidney stone, for my kidneys. Ayan, so, konti lang. And then, I got here, oatmeal naman, guys. This is the brand na Ram. Kasi ito yung pinakamura niya. Instant lang siya. Instant pala siya, instant oats. Ayan, so, eto, gusto ko yung instant oats kasi kapag, meron yung time talaga, guys, na nagka-crave ako ng oatmeal na yung walang nothing. Just plain oatmeal with water. Nagka-crave ako sa ganun. So, ayan, gusto ko, ubos na yung Quaker Oats ko. And kapag yung bagong gising ako na alam ko may pupuntahan ako pero wala pa akong ganang kumain, ayan, oatmeal lang yung kinakain ko para hindi ako magugutuman sa pupuntahan ko. Got canned goods, some food, food for the kidney stones, yeah. Alam nyo naman kung ano yung mga binibili ko. Parang same lang din to sa, sa binili ko dun sa isang haul ko. Yan. So, I got here beef loaf na dalawa. Did I? Yeah, I got 2 beef loaf, 2 corned beefs na Argentina. Ito yung gustong-gusto namin na brand, Argentina. Kasi masarap yung corned beef ng Argentina. And then, I got here the Spanish style na master. Na-try namin to guys, nung pumunta kaming Tangadan Falls. Ito, same lang din siya ng taste ng 555. Di ko alam kung anong mas mura sa kanila, kung yung master ba o yung 555. Not really sure about that. And for the dinner tonight, I will be cooking chicken with mushroom. Ayan. So, I got the all-purpose cream and then mushrooms na yung full mushrooms. Ayan. So, ito yung dinner namin ni Len later. Para dun sa binili ko na chicken. So, I got here garlic. 18 pesos yung tatlo. Actually, it's 19 because it's 18.90. Yung tatlo lang ha, expensive. Magpapalengke na lang ako next time. And then this one is potato naman guys. This is potato and this one is 49.90. 50 pesos yung 4 na medyo malalaki. Mahal kasi ngayon ang ganyan, ewan ko ba. And of course, we have carrots here, guys. Itong potato, this is for the adobo, chicken adobo. And this one, I will make, this is the carrots. And this one is 22.54 pesos. Gagawa ko ng meatballs. Kasi meron akong ground beef dyan from Ilocos. So, gagawa tayo nun. And then, we got here, onion. Wow! Dito lang ako nasiyahan. This is only 7 pesos for the 4 onions. So, masaya tayo dyan. And masaya din ako dito kasi 19.53 pesos or 20 pesos. Actually, mahal siya ha, in fairness. This is 20 pesos. Tomato. Mas mura siya talaga kung sa palengke, guys. Yun lang kasi hindi na ako makapuntang palengke kasi ang bigat ng mga dalahin ko. So, ayoko nang maglamyerda pa, pumunta pa sa iba't iba. Gusto ko yung may package counter, ganyan kasi mabigat. And then we got here the celery because I will be making chicken na may pasta. Yun. Tapos kailangan ko ng celery tsaka carrots.
And also, I will be using the stalk of the celery for the smoothie. So, yun. Kasi sayang, di ko lang din nagagamit. So, lalagay ko na lang siya sa smoothie ko. I heard it's healthy. Yun yung na mga nabili ko. Oh, I got also some apples here. Yung maliliit na apples kasi not really particular with apples. Hindi talaga ako ma-apple, guys. Bilib na bilib talaga ako sa mga tao na favorite nila yung apple. But for me, apple is not my tea. Ano lang, more on banana ako eh. So, I got apples here. Pampalasa ko lang. Ilalagay ko lang siya sa shake. So, 12 pesos isa nito, guys. Expensive. Ang pangit pa ng apple eh. Yung mas malalaki dito is 50 pesos. So, yan. And, yun lang. Yun lang yung nabili ko sa CSI. And outside, nung papunta ako ng Save More, guys, I got banana. 70 pesos per kilo. And, ito siya, guys. 1 kilo siya, sakto. 70 pesos. Tapos sabi ni kuya, dami mo namang dala, ma'am. Ang dami talaga, kuya. Tapos dun sa mga jeepney driver, yung talagang hirap na ako na magbuhat. Sabi na lang ganun, ma'am, dapat kasi may kasama ka. Kuya, mag-isa sa buhay. LDR. Ito lahat, guys, yung nabili ko. Sobrang sakit ng katawan ko sa gym. Nanghina talaga ako sa gym. Tapos, ang dami ko pang binuhat. Actually, mas naging workout ko pa yung pagbubuhat ko ng mga binili ko. Grabe, ako lang talaga, guys, yung nagbuhat ng lahat ng to. Imagine that. Yung backpack ko puno, tapos may shoulder bag ako, this one. Tapos may hawak pa akong paper bag o saan ka pa. That's a real workout, you guys. So, yun lang, guys. I hope you enjoyed watching this video. And, yeah, let me know if you want more videos like this, like palengke haul, lang mga grocery haul, kasi adulting. And I can see yung demographic data ko kasi, guys, sa statistics ko, more on sa mga nag-adulting na mga 18 to 24, mga ganun na yung mga demographic data ko. So, I know na gusto nyo yung mga ganito kasi gusto nyo yung mga nakakatipid tayo. That's it, guys. If you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia. Please follow me there and you'll get more updates about me, about my life, especially if I am not uploading a video. Kasi may mga times talaga, guys, na hindi ako nakapag-upload. Yeah, I know you understand things. Drama pa more. Thank you so much, guys, for watching and I hope to see you guys on my next vlog. Bye!